may taon lang, may mga pagkakataon lang na ganito talaga kalaki ang tubig. Ang ganda ng dagat. Hey! Hey! Mga Sinaga, good morning! Ihatid ko si Kulin sa Bito. Ihatid ko siya ngayon mga kasinag kasi may eskwela na. Nagkataon pa rin ngayon mga kasinag na napakalaki pala ng tubig. So kasi mahirap dito sa amin mga kasinag pagka ganitong malaki ang tubig. Yung dinadaan namin yung may kanal-kanal, kung mapansin nyo mga kasinag, yung may kanal-kanal na dinadaan namin, punong-puno ang tubig. Kaya no choice tayo, naglalakad ngayon pabubuan. Ipahatid ko na lang ito si Kulin. Doon hindi kayo makakatawid. Bagong simento lang kasi itong tulay na ito. Malambot pa nga ito Ayan mapapansin nyo, malambot pa ito. Nilabo-labo lang ito siguro nila kahapon. Kaya wala tayo mahirap ang motor sa ubuan. Ay pahatid ko lang ito, bahala na pagdating dun. Kung pipilit kayo mga kasinag, itawid namin yung motor, problema pa rin pagdating dito. Ayan nakita nyo yan? Problema din dito. Ang laki ng tubig nakita nyo yan? Ang laki ng tubig. No choice mga kasinag, wala mang ibang dadaanan kundi dito talaga. Kawawa talaga yung motor ko. Kaya yung motor ko mga kasinag, magdadalawang taon pa lang yung motor ko mga kasinag, rugado na. Kinain na ng kalawang. Dahil nga sa ganitong sitwasyon dito sa amin, pag malaki ang tubig, ayan, pilit kong tinatawid dito. Lalo na kung galing kaming Banwaan or kung saan man kami galing, tapos umuwi kami ng gabi na malaki ang tubig. Ayan talagang no choice, tatawid at tatawid. Kagaya ngayon, hindi natin pwedeng sapalaran yung motor. Saka hindi rin man tayo makakatawid kasi bagong simento nga yung tulay. Titingin ako kung makahiram ako ng motor dyan sa bubuan. Pero kung hindi ako makahiram, no choice. Ang haba nitong ano na yan Yung dalawa kong elementary, sigurado late yun makakapasok. Kung walang maghatid ng motor sa dagat, hindi rin sila halos makakatawid dito. Kasi papasok pa lang ang tubig mga kasinag lalaki pa ang tubig na ito. Lalo na sa lugar na ito, napakalalim nito. Yan talagang lulubog ang motor dito. Yan, nakita nyo yan? Ano talaga, kada kulai kung tawagin ito sa amin ngayon. Yung anak ko babae yan doon sa unahan, nagmamadali yung kasi ayaw nung maliit ayaw kasing maliit yung anak ko na yan. Kahit ultimo mag-absent, layo na nang nalakad namin. Pagdating dito baha pa rin. Ayan Talagang kawawa pala talaga yung motor mga kasinag kung ipipilit ko. Baka mga sira nang wala sa oras yung motor ko na yun. Kasi palaki pa ang tubig na ito.
Hindi ito biro mga kasinag. Palaki pa ang tubig. Pero yan, Ayan. Ito na yung tulay ng bubuan mga kasinag. Laki talaga ng tubig. Ayan o. Biro-biroin niya. Yeah. Nakalampas na kami sa matutubig na lugar. Ang challenge sama ito, kung sino ang maghahatid kay Kulin mga kasinag, or kung saan tayo makakahiram ng motor. Yun ang problema. Tapos yan, pag bubalik mo kuya, mas mo na lang pag sa gilid. Salamat mga kasinag. Shoutout pala kay Busing. Pinahiram niya yung kanyang motor. Napagod ako, pahinga lang konting oras. Nagkakomment tulay-tulay dun sa ano na yun, para maitawid namin itong motor. Salamat. Ayan. Nakawaki yung ating camera. Hey! Hey! Butit nakaharap tayo mga kasinag ng motor. Salamat. May flag ceremony pati kami ganyan. Sabi-kat-kat andito na yun. Salamat mga kasinag. Nakarating din kami dito. Buti lang nakahiram tayo ng motor. Kung hindi tayo nakahiram, hindi makakapasok si Kulin. Buti lang may mga babae tayong mga friend dyan na nahihiraman natin ng motor. Ito yung ginawa daw kanina para mailusot lang yung motor. Ngayon ibabalik ko na ulit. Magagalitan tayo ng may-ari nito. Kuya, ibalik ko itong raba na ito. Patas-patas ko itong mga kasinag kanina eh. Balik natin ang ayos. Magalitan kaya tayo nito mga kasinag pag hindi natin ito ibinalik.
Okay. Ayan, okay na. Naibalik ko na. Salamat. Pauwi na ako mga kasinag. Salamat, buti nakahiram tayo ng motor. Hindi pa nalit yung ating dalaga. Thank you ng marami. Ang problema na ito, yung dalawa kong chikiting pasok dito. Shout out sa dalawang ito. Nahiya pa yung dalawang estudyante. Laki pa rin kasi ang tubig, oh. Nakita niyo yan? Oo. Naglalakad naman ako mga kasinag. Pabalik na doon sa pag-iwanan ko ng motor ko. Ang ganda ng dagat. Parang ang sarap maligo. Ganyan dito sa amin mga kasinag, pag ang panahon ay ganito na kadakulaay kung tawagin, nakakawang mga estudyante. No choice, wala mang ibang daan kundi dito lang sa lugar na itong daan mga kasinag. Yung iba na may mga bangka pandagat, yan, pag ganitong kalmada ang panahon, hinahatid nila ng bangka sa dagat. Pero pahibas naman ang dagat mga kasinag. Kung mapapansin nyo kanina, ang tubig abot dyan, oh. Yan, abot dito yung tubig. Ngayon, humuhupa na. Pahibas na po yan. Kung aantayin ko pa kasi ang paghibas ng dagat mga kasinag, sigurado hindi makakapasok yung anak ko na yun. Hindi makaka-eskwela yun. Kaya yung anak ko pa na panganay halos ayaw malate, ayaw mag-absent. Iba-iba kasi pag may mga pangarap sa buhay. Nakakatuwa naman. Kaya gumagawa ako ng paraan para hindi lang siya malate or umabsent. Nakaka-proud naman bilang isang magulang pagka ganong nakita mo nagsusumikap talaga. Ipakita natin ang ating suporta sa ating mga anak para mas lalo silang sumipag sa pag-eskwela. Ayan, oh, ang laki pa rin ng tubig, oh. Biruin nyo na yan. Gano'ng kalalim yan. Ayan, oh. Tingnan yung mga sinag, oh. Ito yung daan natin kanina, oh. Pahupa pala ang tubig. Itong laki ng tubig na ito, pag malaki lang naman ang tubig dagat mga kasinag, pinapasok to. Hindi naman lagi-lagi na ganito. May taon lang, may mga pagkakataon lang na ganito talaga kalaki ang tubig. Kaya nakakaawa sa mga estudyante, lalo na maliit na mga bata. Pag tatawid dito, bago lang, yung iba nadadapa pa, yung iba nabubulsot sa mga hukay, o nababasa yung kanilang uniform papasok sa eskwela, basa-basa, antay na lang na matuyo. Ganon ang kalimitan din nangyayari dito sa lugar na ito. Hindi ko nasa loobong yung dalawa kong chikiting nga. Siguro nakasakay yun ng bangka sa dagat. Baka naghatid si Kuya Ading na isabay yung dalawa kong chikiting, kasi wala hindi ko nasa lubong. Salamat, andito na tayo. Yung motor kong nag-iisa naging dalawa na. May kasama na nag-iwan din ng motor dito. Punta na tayo mga kasinag. Arangkada na tayo pauwi. Lagay mo natin yung ating camera dito.
May bayanihan kasi kami ngayon mga kasinag, kaya dapat pauwi na tayo. At baka maiwan tayo. Hindi ko pati alam kung saan mapatrabaho ngayon si Kuya Iking o si Ate Merly. Depende sa usap ng dalawa eh. Kaya let's go. Pauwi na tayo.